1, 2, 3, funky. My darling, I love you, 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 I love you. Anak, mukhang masarap ang mga pagkain dyan ha. Gusto mo ba yan? Sumpag mo naman dito si Mira. Gusto rin kumanay. Pero parang mahal ata dyan eh. Huwag na magdala anak. Birthday ko naman. Kahit paano, meron naman akong ipon dito. Kaya yun na lamang gastos